guys. Yan. Bacolod. Bacolod, sir. New Year's Eve flight. Yes. Anong oras na makakauwi mamaya? Alas 8? Alas 7. Alas 7? Sana early, no? Maaga, sir. Mas maaga. Yan. It's New Year's Eve. Nandito kami sa Bacolod. We're going to fly 4 legs today. Mamaya, si Nars ang lilipad papuntang Cebu. Gabi na, makakauwi kami. Hopefully, walang maging aberya. Yes. Delay. Kanina, nung papunta dito, wala namang problema. Walang pa-traffic, no? Okay, Ganda pa ng weather. Good boys flying. Yes! Mapamahod lang, sir. Ilan ba malaki ba celebration sa bahay nyo? Konti lang, sir. Konti lang kami sa Sa bahay. inyo, idol, malaki celebration sa bahay nyo? Dinner lang po, tapos tulog na. Uy, ba't naman ganun? Pasok ka na po nga, sir. Pagdating Ano, gabi pagod na? din Gabi na din? Anong oras ka ngayon? 9. 9? O, pwede pa Dahil humabol. na isang oras, tapos, Pwede pa humabol ng ng Noche Buena. tapos maling araw bukas. Yun. Okay lang yan. Importante, may blessing tayo sa buhay. May trabaho, di ba? Yeah, Yes! that's the good thing. Yes! Think positive for the new year. Oh, 1 box lechon. So, Mamaya, sa Cebu, bibili ako lechon. Tatanong ko pa nga na sana sa inyo, sir. Bibili tayong lechon mamaya para may panghanda tayo sa New Year. Yes, sir. Okay guys, tapos na kami dito mag-briefing, tapos na kami mag-prepare. Naghihintay na lang kami si ate na matapos lahat para papunta naman kami Manila. Then, we'll go to Cebu. Hopefully wala maging problema para makahabol kami sa New Year, para makasama namin yung mga pamilya namin sa New Year. Kasi ako, ang ni-request ko kasi New Year. Kaya nung Christmas, kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo. Yun naman, may lipad kami. Nag-Christmas kami sa taas. 32,000. Ikaw ba? Saan ka nag-Christmas? Sa bahay? Bahay. So, bukas may lipad ka? Pwede pa daw po. Okay. Ganyan lang talaga yan. At least may mga blessing tayo sa buhay. May trabaho pa tayo. Saka yung mga kasamahan natin na nakabalik na. Yan, di ba? So maganda yung pasok ng 2022. Sige guys, punta muna kami Manila. Nars, mamaya, good boy ka. Baka ma-weather tayo mamaya sa Cebu, ha? I'll try, sir. Okay, let's go. Broken trust got you haunted. The doubt in you was enough to leave me chasing you on and on. But I don't care, I will let you in. You said goodbye like everything's gone. Everything that we could have been. But I know you are my liability. Okay guys, papunta na kami ng Cebu. Wala na kami time mag-vlog kasi mabilis. Yan, punta na kami ng Cebu. See you sa Cebu. Mamaya tanungin natin anong resolution itong good boy ka ba? Ang grabing ulap. Sige, tignan natin kung good boy si Nars. Hindi pa pala kami alis ni Nars. Kape muna tayo. May oras pa para magkape. But I know you are my liability. Yeah, I know you are my liability. Retard. Oh, what a hopeless place that we're in. Hello, Cebu. Idol, Sir! okay ka pa? Konti na lang. Kaya pa, sir. I love my job. Yun! Alright guys, andito na kami ni Nars sa Cebu. This is going to be our last leg going back to Manila, and then
let's go home so that we can celebrate the New Year's. Excited, sir. Oo, excited. Siguro lalapag kami doon ng mga alas 9 ng gabi. Plenty of time para ma-celebrate natin yung New Year, salubungin natin yung bagong taon. Pero habang andito pa kami, gutom na ako. Yan, kain muna tayo. May merienda kami dito at saka kape. Yan. Para mamaya gising na gising tayo, di ba? Sir. Nagkakape ka pa? Hindi ka naman nagkakape. Mga apat ko na yata to, hindi ka nagkakape. Bawal, sir. Bawal ba? Sir. Bakit bawal? Acidic. Acidic? Hindi, huwag kang mag-aasukal. Ano ba yun? Oo, huwag kang mag-aasukal. Tingnan mo ko, hindi ako inaasik. Ano? Hindi ako nag-aasukal sa kape, pero kumakain ako ng muffin sa kato. Pinag-uusapan namin ni Nars. Ano daw New Year's resolution? Nars, may New Year's resolution ka ba? Ano ko maganda? Ha? Hindi ko alam kung pwede ko sabihin kasi. Ako New Year's resolution ko magpapapayat na talaga ako. Matagal ko ng New Year's resolution yan. Healthy life. Yun na lang sa akin, sir. Healthy Mga life. 10 taon. Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undenying, undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble lacking everlasting ego. I guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Alright guys, nandito na kami sa Manila ni Nars. Kita nyo naman, ganda ng landing ni Nars. Ha? Tailwind pa kami noon, na-tailwind kami ng konti. Yan, pero smooth na smooth pa rin. Galing. Maraming salamat sa inyo. Wala kami masyadong naitulong sa inyo kasi siguro. Kasi nagmamadali rin kami para makasama namin mga pamilya namin sa bagong taon. Yan. Happy New Year to everybody! Happy New Year! Hope na yung 2023 maging mas maganda pa sa 2022 para sa ating lahat. Sa lahat ng mga nangangarap maging piloto. Sabi ni Nars nga, ano yung Nars? Keep grinding. Keep grinding, keep dreaming, Aim high, fly aim high, fly high. Pero totoo yan. Maraming salamat. Nars, Happy New Year pare! Happy New Year, sir. Happy New Year. Thank you very much. Happy New Year. Yan, Happy New Year. But